Huh? Uh, batiin mo yung katabi mo muna mga kapatid baka hindi mo siya nabati sabihin mo sa kanya sa salitang bisaya, dalaygo ng Diyos sa Ilocano Maridaya di diapo tama ba? parang natututunan ako ng konti sa Tagalog puri ng Diyos mga kapatid sa mga Amerikano, praise God hallelujah salamat sa Diyos mga kapatid at Muli tayo nakita uli pang sa linggong ito. Salamat sa pagkakataon na binigay pa sa atin ng Diyos, mga kapatid. No? Every day in our life, we don't have any assurance in our self. Naniniwala ba kayo doon? No? No. Yung iba, kausap mo lang kanina, no? Tapos, wala na siya. Parang sasabihin mo pa kausap ko lang yung kanina. Tapos, yung iba naman, eh, nagbakasyon lang. No? Yung iba naman, naligo lang. No? Yung iba, natulog lang. No? Mga kapatid ko. Yung iba, habang kumakain. In our self, pagsasabihin mong kaya mo yung sarili mo, kaya mong buhayin yung sarili mo, nagkakamali ka pagdating po sa katotohanan, no, mga kapatid ko. Sapagkat walang isa man sa atin ang mayroong kakayanan no, para dagdagan yung kanyang buhay. Maliban na ipagkaloob sa atin ng Diyos. Amen? Praise God. Nais nice ko sanang basahin, mga kapatid, no? yung uh, ating mga natitirang para sa ating anniversary natapos na yung ating planting sa nakaraan, mga kapatid ko no kailangan natin ng tinatawag uh, na before uh, the day of harvesting kailangan nating magplant no at sa pag kailangan natin mga kapatid ko naalagaan yung plant mga kapatid ko. Kung merong kang kaibigan na tinatamnan mo ng salita ng Diyos, no, para kang nag-aalaga niya, no, kailangan mo siyang aalagaan, uh, didiligan. Kaya bibisibisitahin mo minsan, no. Kakamukamustay mo minsan, mag-aaksaya ka ng mga ilang minuto, ilang oras sa iyong uh, gustong madala sa Panginoon, no. no? Kaya maraming bagay na no, sa salita ng Diyos ginagamit yung tinatawag na parable so analogy no patungkol sa tungkol sa pagtatanim no tungkol sa paghahasik no tungkol sa pangingisda maraming mga bagay no na ginawa ang Diyos bilang mga parabola para ihalintulad yung pagdala ng kaluluwa sa Panginoon Nandun yung pag-aalaga mo mga kapatid ko no. Pagbibigay mo ng time sa gusto mong dalin no. Baka siya ay maligtas din tulad mo mga kapatid ko. Tulad natin no. Sa pong napakahalaga. Dalalahin kayo sa gawain ng Panginoon, isa, dalawa, o marami kayong madala kasi hindi mo naman alam kung sino yung tatanggap sa kanila, hindi mo rin alam kung sino yung bubuksan ng Panginoon o no? ililigtas ng Panginoon sa kanila no what we can do is to bring her to the church. Amen? Wala kang ibang gawin gawin mga kapatid ko kung di dadalin mo lang siya dito sa bahay panambahan natin mga kapatid ko. Dito sa gawain ng Panginoon. Let us read in the book of Ephesians chapter 5 verse 22 to sumobra. 22 to, to 33. 32 lang mga kapatid. Okay, anyway, it's nandiyan na, 33. Let us read, mga kapatid ko. Unahan ko. Wives, submit your own husband as you do to the Lord. Amen. 24 Now the church submit to Christ, so also wives submit to their husband in everything. Amen. Kalang mga patid ko, ha? Para Amen. Ay, sorry. Saan ba ako? Ayan. 26. Medyo yung nakakasilaw yung ilaw, mga kapatid. Dito na lang ako. Okay. To make her holy, cleansing, uh, her by the washing with water through the word. Amen. In the same way, husband ought to love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. Amen. Amen. Thirty. For we are members. of the body. 31. Praise the Lord. Oh. Tama po ba yun? Parang nagkulang ako. 32. Uh, Saan ba yan? Yung 32. Amen. But parang wala dito sa akin. Ayun. This is profound mystery, but I am talking about Christ and the Church. Sabay-sabay po tayo sa 33. However, one of you also must love his wife as he loves himself. And the wife must respect her husband. Kuli hanggang 32 lang tayo, pero andyan na. Praise the Lord. Amen. Let us bow, mga kapatid ko, and let us pray together in the Lord. Ikilang Diyos, salamat sa kabutihan mo. Purihin ka, Panginoong Yesus. Napakabuti mo sa buhay namin. Salamat, Panginoon. Gumigising pa kami kada umaga. Salamat, Lord, sa lakas na ibinibigay mo sa amin. Salamat sa buhay. Salamat sa bawat hinga o pagtibok ng aming puso. Salamat, Panginoon, ang kalusugan ay binagawad mo sa amin. Palaging nariyan ka, Panginoon, sa aming tabi, sa aming paglalakad, Panginoon, sa aming pagtulog. Salamat po, Panginoon, at narito sa aming kalagitnaan, muli kami lumalapit. Panginoon, muli mo kaming saman sapagkat tunay, wala kaming magagawa kung wala ka sa amin, Panginoon. Kaya't karapat dat kang purihin, karapat dapat kang pasalamatan, Panginoong Isus. Narito, Panginoon, sa anumang aming maling nagawa, ito may tago, ito ma, Panginoon, ay Huwag kang magalit sa amin, Panginoon. Kung kami nagkakasala, patawarin mo kami. Sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagkukulang, Panginoon. Hallelujah, Ikaw po ang manguna sa amin, Lord God. Patuloy mo kaming linisin. Patuloy mo igawad sa amin, Panginoon. Hallelujah, ang bagay na inilagay mo sa aming balikat, ang ministeryong nilagay mo, Panginoon, sa aming mga puso, Panginoon Jesus. Hayaan mong gamitin kami sa anumang paraan, O God. Hallelujah. Manguna ka sa amin. Huwag mo kaming iiwan kung kami, Panginoon, ay naroon sa kahinaan. Samahan mo kami, Panginoong Isus. Hallelujah. Wala kaming may pagmamalaki sa iyo. Wala kami, Panginoong Isus. Hallelujah. May pipresenta, Panginoon, hallelujah, sa aming mga sarili lamang. Kung di kami lumalapit at nagpapakumbabang lubos kami, tunghayan mo kami at kahabagan. Panginoong Hesus, maraming salamat po at narito sa aming kalagitnaan, Lord. Samahan mo kaming muli. Let your mighty presence be with us today, Lord. Let your mighty angel minister us, Lord. Let the Holy Spirit, God, moves every one of us. Touch every weakest. Awang yung failure, Lord. Ang aming mga kahinaan, Panginoong Hesus, Palitan mo ito ng kalakasan. O God, ng mga pusong wasak, palitan, ayusin mo, o Lord God. Bigyan mo muli ng galak. Bigyan mo kami ng tuwa muli sa aming paglilingkod. Kung kami nang lalamig, Panginoon, bigyan mo kami ng lakas muli, Panginoon, tulad ng isang agila, Panginoon. Hallelujah! Sa Isaiah, Panginoon, naalala ko, They that wait upon the Lord shall renew their strength. They mount out like an eagles. Hallelujah! They run And we cannot be weary, Lord. Tatakbo, Panginoon. Lalakad. Di kami manghihina, Panginoon. Salamat, Panginoon, ng marami. Purihin ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Ito po yung dalangin sa pangalan ni Yesus. Palakpakan natin ng Diyos, mga kapatid. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi mo sa katabi mo bago ka po. <laughs> Amen. Balik ko dito mga kapatid ko. No? Yung title na Building the Church. Sabi mo sa katabi mo, Building the Church. Yeah. And you may be seated. <laughs> Praise God. Um. Raise the Lord. Amen. Church, no? What is church? Ang ating pag-uusapan ng salitang church, mga patid, sabi rito, whether we are talking about the universal, ito may usaping malawak, Panginoon, o uh, usaping na uh, tinatawag sa mga pang uh, pangmalakihang iglesia sa lahat ng uh, mundo, sa lahat ng dako, or whether we are referring to the local church, Around the corner, ito man mga kapatid ko, doon lamang sa bawat mga uh, tinatawag na uh, maliliit na church o uh, tinatawag na local church, no? Ang sabi doon, church is always referring to the people. Ang church ay laging tumutukoy lamang hindi sa gusali kundi sa tao. And never, never be building, mga kapatid ko. Hindi raw to kailan iyong tinatawag na building. Church building, ibig sabihin, mga kapatid ko, kung tayo ay gagawa sa Panginoon o tayo kay kikilos, mag tayo. Mga kapatid ko, para kang nag-i-invite ng tao na dinadala mo sa church, para kang nagtatayo ng building, no? taya kang nagtatayo. Pero hindi ka nagtatayo ng building, nagtatayo ka ng gawain ng Panginoon. Para bagang sinasabi nga lang dito, hindi raw ang hindi raw church, yung nakikita nating malalaking simbahan, malalaking gusali, hindi yun yung church. No? Hindi yun. Totoo naman, sabi ng Bible, mga kapatid ko. No? Ayon din sa mapag-aaralan natin mamaya, mga kapatid. However, it's nice to be made uh, it may be no kung ito man mga kapatid ko ay uh, tawaging iglesia, mga kapatid ko ay parang isang magandang bagay no sabi niya. Our church the only house of the Lord. Ang totoo mga kapatid ko no. Uh, wala sigurong kasiyahan ng Diyos kundi yung kanyang mga anak, yung kanyang gawain, yung kanyang iglesia, yung kanyang mga anak, mga kapatid ko na tinawag sa kanyang pangalan. No? Isang lapak, kung babalikan natin ang Garden of Eden, no? Uh, before the creation of man, no? alam ng lahat nito na bago nilikha itong ating unang mga magulang, mga kapatid ko, at Adan, lahat ng pangangailangan ng tao ay ginawa ng Diyos. No? Nung gawin niya ang tao, mga kapatid ko, inuna niya yung pangangailangan ng tao. No? Hindi niya inuna muna yung tao bago yung pangangailangan ng tao. No? Kundi nakita niya sa pasimula pa lamang dahil alam niya yung gagawin niyang tao, mga ngailangan ito. Kaya bago niya nilikha yung tao, yung lahat ng pangangailangan ay inuna niya. Sa gawain ng Panginoon, mga kapatid ko, bago katawagin ng Diyos, sa unahan mo, nakita niya na yung pangangailangan mo. No? Bago tayo dali ng Diyos, mga kapatid ko, sa ganitong gawain, nakita na ng Diyos yung pangangailangan mo. No? Hindi ka na tinignan ng Diyos, mga kapatid ko, kung ano yung kalagayan mo. Ikaw man ay professional, ikaw man ay pinakadukha, ikaw man ay nando sa intermediate, mga kapatid ko hindi tumitingin ang Diyos sa estado ng tao. Kundi tinitingnan niya, beyond your comprehension, mga kapatid ko, tinignan niya yung pangangailangan natin bago ka ng Diyos. Kaya nung tawagin ka ng Panginoon, makilala mo ang Panginoon. Iba yung nararamdaman mo, no? kakaiba. No? Siguro, yung mga bago pa kayo sa Panginoon, first time kayo mga kapatid ko na nagmahal sa Diyos. Naramdaman nyo rin yung naramdaman ko, no? Nung tawagin ka ng Panginoon. Yung galak na hindi mo mawari, no? Mga kapatid ko, no? Parang hindi mo pa naranasan kailanman, no? Y yun yung pinadamo sa'yo ng Diyos, no? Yung ligaya na parabagang pag birthday mo, hindi mo naman nararamdaman yun. Kahit bigyan ka ng bagong sapatos, bagong dress, no? Bigyan ka ng malaking handaan. Parang yung saya na yun. O kahit gumraduate ka nung high school o nung college, o tumanggap ka ng diploma, o ikaw ay naging sumakumlaude, laude, o naging ikaw ay honor, higher honor, mga kapatid ko, no? May galak ka doon, pero parang ang panandalian lang, no? Pero nung tawagin ka ng Diyos, parang umuwi ka na sa bahay, natong pa yung saya mo. Kaya ngayon iba, na, yung, na first time nilang umiyak sa Diyos, hanggang bahay, umiiyak. May mga ganong karanasan, mga kapatid ko. No? Para hindi mawari yung ligaya, mga kapatid ko, na kanilang tanggapin ng Panginoon. No? Kasi yun yun, no? Know, bago tayo tawagin ng Panginoon, bago ka, mga kapatid ko, dali ng Diyos, nakita na ng Diyos, yung mga bagay na pangangailangan natin. Church, Ecclesia in the Greek, no? Alin yung Lexon Bible? Nandito tinawag to, nandito ginagamit palagi to yung word na eklesya, no? At sa English word is translated church in New Testament, no? Generally means an assembly, gathering or congregation. Ito yung eklesya. Kapag tinawag ni eklesya or tinatawag ng iglesia mga kapatid ko, ito yung isang samahan, isang grupo, mga kapatid ko, no? O lupunan ng mga anak ng Diyos, mga kapatid ko. While in its strict sense, church most often refers to the people of God. Ito'y lagi tumutukoy doon. Pag sinabing church o pag sinasabing uh, iglesia or iglesia, mga kapatid ko, ito'y lagi nakapatungkol doon sa mga anak ng Diyos or the people of God. The Bible, but we will uh, mention just three. Meron binigay sa amin ng pag-aaral si Pastor. Nung binabasa ko, may mga, may mga binago lang ako, mga patid ko, dahil uh, merong konti ro na pagka parang hindi ko makuha yung ibig niyang sabihin. So, kinuha ko yung unawa ko na nilapat ko doon sa gusto niyang sabihin. Yeah. The church as the body of Christ. No? The body of Christ, the people of God and the bride of Christ. That is the church. Tumong, binigyan siya ng tatlong bagay na laging palaging minimension doon sa Bible. Itong tatlong na to, mga kapatid ko. And Christ is the head of the church and the Christians are the body, the temple of God. It's another image of the church. Ito naman yung isa pang tawag, mga kapatid ko, about the church. Tinawag din yung mga anak ng Dios the temple of God. Hindi yung templo, mga kapatid ko, nagusali. So, according sa kay Pablo sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17 mga kapatid ko. Parang Okay. Yan tama mga kapatid ko. No? First Corinthians chapter 12 verse 27, no? Kayo ang katawan ni Kristo, ang bawat sa samasamang mga sangkap niya. We are the body of Christ. According kay Pablo sa so 27 mga kapatid ko. Now you are the body of Christ and each of one of you is a part of it. Yung church daw mga kapatid ko, tayo yung tinatawag na katawan. Tayo yung tinatawag na sama-samang sinangkap doon mga kapatid ko sa body of Christ. No? Sa ating binasa, we are the members of the particular. Sama-sama tayong sinangkap mga kapatid ko ng Panginoon para tawaging isang body of Christ. Para tawaging isang church mga kapatid ko, no? tumutukoy doon sa katawan ni Kristo. Maya-maya malalaman nyo ano yung significance, mga kapatid ko, ang ibig sabihin o pinapatungkol ni Pablo, mga kapatid ko, sa ating binasa kanina sa Ephesians chapter 5. Number two is the people of God. 1 Peter chapter 2, verse 10, ang sabi roon, Once you were not a people, but now you are the people of God. Dati hindi raw tayo mga tinawag ng Diyos. Dati hindi raw tayo mga anak ng Diyos. Once you were not a people, ibig sabihin, nung wala ka pa sa Panginoon, nung wala ka pa sa simbahang ito, mga kapatid ko, hindi ka tinawag na people of God. No? Kaya nga sabi ko sa inyo nung tawagin tayo ng Panginoon, you no? Know, bago ka palang dali ng Panginoon, sa unahan mo mga kapatid ko, nakita niya na 'yung pangangailangan mo. But now you are the people of God, once you had not received mercy, but now you receive mercy. Ayun sa First Peter chapter 2 verse 10, you no? Know? Nang nakaraang panahon na hindi bayan. Hindi tayo bayan ng Diyos. Hindi tayo tinawag ng Panginoon. Hindi ka kilala ng Diyos. No? Walang ugnayan sa iyo ang Diyos. Nung wala ka pa sa kamay ng Panginoon, walang ugnayan. Naalala niyo mga kapatid ko sa Isaiah chapter 51, mga kapatid ko. No? Dahil nga sa kasalanan, mga kapatid ko, no? nagkaroon ng hadlang upang ang tao ay hindi maabot ng Diyos. Gaya hindi lang sinabi ni Pablo, mga kapatid ko, sa Romans chapter 3, uh, 6, verse 23. For all have sinned and come short to the glory of God. Dahil sa kasalanan, tayo ay hindi makaabot sa Diyos. Sabi ni Propeta Isaiah gayon din, hindi makarinig hindi dahil hindi makarinig ang Diyos, kundi dahil sa inyong makasalanan, natatakpan tayo, mga kapatid ko, ng kasalanan. Hindi tayo mapakinggan ng Diyos, hindi natin maabot ang kamay ng Diyos. Hindi rin maikli ang kamay ng Diyos para abutin tayo. Sandali, <coughs> mga kapatid ko, yun lang ako. Uso daw yung ano ngayon? Dati chicken pox lang ang alam ko. Ngayon meron ng monkey pox. Para tuloy sasabihin na ng tao, talaga ang tao ay nagmula sa unggoy talaga. <laughs> Amen? No? Dati, tao ay nagmula sa manok kasi may chicken pox. Ngayon sa so unggoy na talaga mga kapatid ko. No? Praise the Lord. Dahil minsan nagkikwentuhan, uh, nagkikwentuhan si Sherry sa si Mark, kakasama kami kahapon. Para daw itong isang biochemical, no? parang ganon mga kapatid ko. No? Pero isa lang ang tanging alam ko, ito yung nakasulat sa Matthew chapter 24. Na sa huling araw, mga kapatid ko, no? sisigaw ang tao mga kapatid ko sa kanyang kahirapan Ngayon hindi pa masyadong sumisigaw ng tao Darating isang araw mga kapatid ko no Pag nagkaroon ng uh, gerang hindi mo na mawari kung saan katatago Dati panahon na po mga kapatid ko no isang barab isang baril isang potok ngayon, isang putok, isang bayan lubog. Paano katatago mga kapatid ko? Ano? hanapin mo yung kamatayan. Sabi sa Revelation, di mo na matatagpuan, mga kapatid ko. Para gusto mo nang mamatay. Nang that time na yon mga kapatid ko, no? medyo... Minsan ang Bible nagsasabi ng mapanganib na salita, yung salitang parang hindi mo pa nakita sa iyong mata. Binibigyan ka ng babala ng Diyos, no? Ang bagay niyo, binibigyan tayo ng babala ng Diyos, mga kapatid ko. Na isang araw, darating yung matinding kapighatian sa tao. No? Ah, misan, pag binasa mo yung Bible, mga kapatid ko, no? parang gusto mong mag-create ng bagay, pero parang hindi kaya ng sangkap ng isip mo. No? Sapagkat hindi pa to nakita, siguro ng paningin, mga patid ko. Kung nakanood kayo ng mga gera, mga patid ko, yung ginagamit ng mga bala, no? Na kayang palubugin yung mga bakal, yung makayang palubugin yung mga barko, palubugin yung mga Eropa pabagsakin yung mga aeroplano, wasakin yung mga tangke, mga patid ko. no? Ano pa kaya ang tao, mga patid ko? Kaya salamat sa Diyos, no? Ikaw at ako ay dinala ng Panginoon. No, sa gawain na to. Para makilala natin ang Diyos. Malaman natin ang Diyos na mayroong nagmamahal sa atin. Makilala natin ang Diyos, mga kapatid ko, na mayroong palang kaligtasan, mayroong pala sa unahan natin na mayroong panganib, mga kapatid. oh no, salamat sa Diyos, mga kapatid ko. E ang sabi rito ng nakarang panahon na hindi bayan datapat ngayon, bayan ng Diyos. Na hindi nag, si pagkamit ng awa datapat ngayon, kaya nga gumagamit ang salita ni Pablo, mga patid ko, ng datapwat. Ibig sabihin, nung magkaroon ng pagkakataon, nagbago. No? Nagkaroon ng panibagong awa. No? Dati hindi kay bayan, datapwat ngayon, bayan na. Ibig sabihin, nagkaroon ng panibago. No? Datapwat ngayon, ay bayan ngayon sa hindi nagsipagkamit ng awa. Datapwat ngayon, nagsipagkamit ng awa. Praise the Lord. Salamat sa Panginoon. We are the people of God. Kaya salamat sa Panginoon. Kaya itong ating tinanggap sa Diyos, mga kapatid ko, kaya sabi ko sa inyo, wala tayong ipagmamalaki sa Panginoon. Hindi kaya hindi ang Diyos hindi tumitingin sa estado mo, sa estado ko, hindi tumitingin ng Diyos. Tinitingnan niya yung pangangailangan mo. Dati hiwalay tayo sa Panginoon. Pero nung makilala natin ng Panginoon, na tumanggap tayo ng awa sa Diyos. Palakpakan nga natin ang Panginoon, mga kapatid ko. Praise the Lord. Hallelujah. Number three, the bride of Christ. The church called also the bride of Christ. Tinawag din siya, mga kapatid ko, na kasintahan, mga kapatid ko, ng ating Panginoon. Dito sa Matthew chapter 2, 22, 21 verse 2, mga kapatid ko, I saw the whole city, the new Jerusalem coming down from heaven, from God prepared to be a bride, a beautiful dress from her husband. Tinawag siya mga patid ko na kasintahang babae na ikakasal kay Kristo mga kapatid ko. Malalaman niyo bakit ang church mga kapatid ko siya yung asawa ng ating Panginoon. Siya yung tinatawag na bride ng ating Panginoon. Bakit siya tinawag mga kapatid ko malalaman natin mga kapatid ko dun sa binasa natin kanina. Hallelujah. Ito palang church na ito, mga patid ko. Ito palang mga people of God na ito. Isang araw, ikaw at ako ay ikakasal sa Panginoon. Parang siya sabi mo, Diyo, paano ba mangyayari yung bagay na yun? Yun po yung sabi ng Bible, mga patid ko. Yun po yung nakita, mga patid ko, ni Apostle John, mga patid ko. John the beloved, so that the bride of Christ, no? Coming down from heaven, sabi niya. Hallelujah. Praise God. Si ibang passage sinawag din itong the temple of God. Sa 1 Corinthians mga kapatid ko chapter 3 verse 16 to 17 mga kapatid ko don't you know that you are the god's temple? Hindi ba natin alam na tayo ay templo ng Diyos? And the God, and that God's spirit dwells in you. Yung Espiritu daw ng Diyos, nananahan sa atin. No? Maliba ng Espiritu ng Diyos, hindi manahan sa tao, hindi manahan sa iyo, hindi manahan sa akin. You cannot be that temple of God, mga kapatid ko. Dapat, mga kapatid ko, ang templo ng Diyos, sangkap nito yung Espiritu ng Diyos. Dahil doon nananahan yung Espiritu ng Diyos. Doon nananahan sa Kanya, yung tinatawag na Espiritu ng Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. At nasabi nyo, if anyone destroy God's temple, God will destroy him. Sino man nang gumiba ng templo ng Diyos, siya gigibain din ng Diyos. Isang napakasakit na salita, mga patid ko, sinabi ni Pablo na sino man daw sa gigiba, no maglalagay sa ibang salita, mga kapatid ko, sasabihin ko sa iyo, so, kung nilalagyan mo ng bisyo, nilalagyan mo, mga kapatid ko, ng sari-saring bisyo yung katawan mo, mga kapatid ko. Ang sabi doon, sinisira mo ang templong ito at ang templo ito ay templo ng Diyos. Kaya ang sino mang sisira o gigiba nito ay gigiba hindi siya ng Diyos. Alam niyo po ang sinabi doon sa 17, for God's temple is holy nung tawagin ka ng Panginoon, nung manaan sa iyo ng Diyos, ginawa kang banal ng Diyos. Kung inyong makikita sa 2 Corinthians chapter 5, verse 17, mga patid ko, no? if anyone be in Christ, no? he is a new creature, mga patid. Kung sino man ay nakipag-isa kay Kristo, ang sabi ng Bible, siya na nga ay bagong nilalang. Kaya nung ikaw ay tawagin ng Panginoon, ginawa tayong malinis ng Panginoon, ginawa kang malinis ng Panginoon, ginawa akong malinis ng Diyos. Kasi gusto niya ang ikakasal, mga kapatid ko, o yung tatawagin ng Diyos, o yung the body of Christ, should be a holy people of God. Kailangan ito, mga kapatid ko. At alam niyo ba kung sino yan? Ang sabi ng Bible, you are the temple. Ikaw yung templo na yon. Ikaw yung sinasabi ng Bible na isang ehemplo ng Diyos. Ikaw yung sinasabi ng Bible na kanyang kat uh, katanyang katawan, mga kapatid ko. Ikaw yung sinasabi ng Bible, mga kapatid ko, na katawan ni Kristo. Glory to God, no? Nakita niyo, mga kapatid ko, kung paano penersis ni Pablo o paano sinabi, mga kapatid ko, sa mga Halimbawa na ginamit ni Pablo yung ating uh, sarili mga kapatid ko. Yung mga tao ng Diyos na tinawag sa kanya. Tinawag ka na katawan ni Kristo, hindi ka naman karapat-dapat, hindi naman ako karapat. Tinawag kang people of God, sabi ng Bible, hindi ka naman tumanggap dati, 'no? Tinawag ka mga kapatid ko na bride of Christ. Christ is holy mga kapatid ko, kaya ang kailangan ng bride ay holy. Pero ang sino sinong gumawa nito? Ang Diyos mismo din ang nag-prepare ng ito, mga kapatid ko. Siya rin, mga kapatid ko, ang nag ng lahat ng bagay na to. Siya rin, mga kapatid ko, ang gumawa ng sangkap na to. Siya rin ang gumawa para maging banal ang sangkap na ito. Ang katawan na to, ang tao na to, mga kapatid ko. Siya ang lahat ng may gawa. Kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa, mga kapatid. Amen. Kaya tayo, hindi tayo pwede makapagmalaki sa Dios sabi natin, ah, kaya ko ito, Lord. Kaya ko yan, Panginoon. No? Kaya kong iligtas yung sarili ko kasi mabait ako. Kasi ako'y nagbibigay ng malaki sa si church. No? Ako ay tumatanggap, nagbibigay, nagpapalimus ako sa mahirap. Nagpatayo ako ng iskulahan, nagpatayo ako ng ganito. No? Marami kong na-donate. Kaya ko ito, Lord. Kaya kong iligtas ang sarili ko kasi mabuti ang ginagawa ko sa harapan mo. No, salutayo, ay salutayo, mabuting tao ka. Pero hindi yan ang assurance, hindi yan ang kasiguraduhan, mga kapatid ko, para itanyag mo sa Panginoon. And the Bible says, chapter, sa Ephesians chapter 2, no, palagi natin sinasabi, mga kapatid ko, verse 8 to 9, for by grace, no, dahil sa biyaya ng Diyos, for by grace, we are saved. Dahil lamang sa awa ng Diyos, dahil lamang sa biyaya ng Diyos, tumanggap ka, tumanggap ako ng tinatawag na kaligtasan. Amen. Nalala ko mga kapatid ko, sabi sa Matthew, tangkilikin daw man ng tao mga kapatid ko, ang yaman ng buong sanlibutan, mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa. Ano ang ipapalit nito bilang kabayaran ng kanyang kaluluwa? No? Sabihin mo na sa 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 mundong ito o sa iyong uh, kinagisnan mga kapatid ko na sa iyo na ang lahat no wala ka nang kailangan mga kapatid ko sasabihin ko sa iyo kung mapapahamak naman ang iyong kaluluwa wala kang ipapalit pambayad mga kapatid ko sa iyong kaluluwa ang sabi ng mga kapatid ko ng ating Panginoon, walang pakinabang makamtan mo man ang buong yaman ng sanlibutan pag mapapahamak naman ang king kaluluwa. Ibig sabihin, mga kapatid ko, ikaw at ako, tayong mga tao, mga kapatid ko, ang yaman ng salibutan na hindi kayang itumbas para sa iyong kaluluwa, para sa aking kaluluwa, mga kapatid ko. No? Ano man yung ginawa ng Diyos ng pangangailangan ng tao, ano man yung nakikita mo sa iyong mata, ano man karangyaan yan, nakikita mo na yan, mga kapatid ko, ano man professional yan, ano mga na yan, mga kayamanan, mga, mga kapatid ko? Hindi nakatingin ng Diyos diyan. Nakatingin lamang sa iyong kaluluwa. Yung kaluluwa mo, yung pinakamahalaga sa tao. Mga kapatid ko. Mahalaga pa yan sa iyong kapatid. Mahalaga pa yan, mga kapatid ko. Hallelujah, no? Sa anumang klase ng yaman dito, mga kapatid ko. Mas mahalaga yung kapatid mo. Mas mahalaga yung kaibigan mo mas mahalaga yung nanay mo, mas mahalaga yung anak mo, mga kapatid ko. Pag samasamahin mo man ang yaman, mas takatingin pa rin ang Diyos doon sa kaluluwa ng tao. Amen. Sabihin mo nang wala ka ng bar ng ginto. Wala ka mang one bar na ginto, mga kapatid ko. Wala ka mang isang milyon sa bangko. No? Pero sa mata ng Diyos, ikaw pa rin yung pinaka-virtue. Ikaw pa rin yung pinaka-treasure sa Diyos. No? Yan yung Panginoon, no? mga kapatid ko. No? Parang ang sarap pakinggan. No? Parang pag ikaw sinabihin ng Diyos ng ganyan, anak, mas mahalaga ka sa akin. Siguro pag sinabi sa iyo sa bibig ng Diyos nang galing ang salitang ito at sinabi sa iyo, no, ipinadirig sa iyong tenga mga kapatid ko, siguro yung galak mo ay kakaiba. Pero totoo yan hindi mam binulong sa mga kapatid ko mababasa mo sa Bible na ikaw ay mahalaga mga kapatid ko John chapter 3 verse 16 sabi doon for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever so believes in him should not perish but have everlasting life no sa pagibig ng tao ng Diyos sa tao mga kapatid ko biganigay niya yung kanyang kaisa isang anak. Na pagbigay ng Diyos, alam ng Diyos kung ano yung gagawin sa kanyang anak. Nakita na ng Diyos, mga kapatid ko, bago niya pa ibigay ang ating Panginoong Isokristo, nakita niya na sa dulo nito kung paano ito papatayin. Kung paano ito, mga kapatid ko, ah, duduroan. Kung paano ito hahampasin. Kung paano ipapako yung kanyang kamay. Kung paano tutusukin yung kanyang ah, mga kapatid ko, tadyang. Nakita na ng Diyos sa unahan nito, mga kapatid ko. Pero binigay niya pa rin yung kanyang anak. No? Siguro kung ikaw, mga kapatid ko, kung ako, sa mga taong pananaw, hindi natin ito ibibigay. No? Hindi natin pababayaan ito, mga kapatid ko. Anak mo, di ba? Kung retin lang yung anak mo, siguro baka nakapag-away ka na. No? Batukan lang yung anak mo. Itulak lang yung anak mo. Siguro iba na yung nararamdaman mong galit karakter ng Diyos nung makita niya, mga kapatid ko, sa unahan. Kung paano yung gagawin sa kanyang anak, mga kapatid ko. No? Hindi alintana ng Diyos yun. Alam niyo ba kung bakit? Dahil nakita ng Diyos anak at nakita ng Diyos ama, ikaw at ako. Hindi niya nakita kung ano yung mangyayari sa kanyang anak. No? Hindi niya alintana kung ano ang gagawin sa kanyang anak. Ang pinakamalagay sa kanya, ikaw at ako para maligtas. Mga kapatid ko, so, doon sa tiyak na kapahamakan. Palakpakan nga natin ang Panginoon, mga kapatid ko. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon kahalaga, mga kapatid ko, ang church. Ganon kahalaga ang tao, mga kapatid ko. Kaya nga sa bawat katuluan na dinadala natin dito sa Panginoon, kung hindi ka man nakapagbigay sa kanino man, mga kapatid ko, ng iyong yaman, ng iyong pagmamahal, mga kapatid ko, no? na hindi mo nagawa yung mga bagay na hindi mo kayang gawin. Pero tuwing nagdadala ka ng kaluluwa sa Panginoon, nakikita niya yung pinakamahalagang bagay na ginagawa mo sa Kanya. Praise the Lord. At doon sa tao na dinadala mo, mga kapatid ko, yun na yung pinakamahalagang halagang bagay sa kanyang buhay na ginawa sa kanya. Kapag nagdala ka ng isang tao, alam nyo, pagdating ng panahon, yun yung pinakamahalagang bagay na nangyari sa kanyang buhay. Hindi yung tumanggap siya, mga kapatid ko, ng kayamanan. Hindi yung tumanggap siya ng loto na nanalo siya. Hindi, mga kapatid ko, nagkaroon siya ng malaking building. Hindi yung natapos siya, nak nakapag-aral siya, mga kapatid ko. Hindi yun yung pinakamahalagang bagay na nangyari sa kanyang buhay. Yung pinakamahalagang mang nangyari sa kanyang buhay, yung chay dinala ng isang tao doon sa church, doon sa gawain ng Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Did you feel the love of God, mga kapatid? Praise God! Siguro nung wala ka pa sa Panginoon, mga kapatid ko, nung hindi mo pakilala ang Diyos, mga kapatid ko, nung dalin ka rito, Remarkable days sa iyong buhayan. At pag ikaw ay nandun na sa langit, sasabihin mo sa taong nagdala sa iyo, sa gawain ng Panginoon, salamat kapatid, didala mo ko dito. Praise the Lord. Salamat kapatid, ginamit ka ng Diyos. No? Hindi niya pahalaghan No, salamat din alam mo kasi ayaw mo lang ako din alam, dahil ako ay isang doktor, dahil ako ay isang police, dahil ako ay isang professional engineer, dahil ako ay isang inhinyer, dahil ako ay sa lugar namin. Ako ay si barangay, no? ako si gobyerno. Kaya mga kumidala. No? no? Hindi yon mga katitid. No. Hindi din mo siya, hindi sa kanyang estado mga kapatid ko. Hindi siya may nahal ng Diyos, hindi tayo may nahal ng Diyos dahil sa ating kalagayan, hindi mga patid ko, sa pangangailangan natin sa Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. The importance of the church. Church is the father purpose. Ito yung nais ng Diyos. Ito yung nais ng Ama, mga patid ko. Sa Ephesians chapter 3, verse 10, ang sabi dito, his intent was that now. Pakinggan nyo. Through the church, the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and to the authorities in heavenly realms. Sa wikang Tagalog, ang sabi rito mga kapatid ko, upang ngayon sa sapamangigitan ng iglesia ay maipakilala sa mga pamunuan at sa mga pangyarihan sa kakalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Dahil daw mga kapatid ko sa gawain, ikaw at ako, dahil sa church, ikaw at ako, mga kapatid ko, na tinawag ng Panginoon upang may pakilala sa mga pamunuan ang ating Panginoong Isokristo. Meron palang tungkulin itong church, mga kapatid ko. Isang bagay na importante mga kapatid ko, sa plano ng Diyos, ikaw at ako ang magpapakilala sa mga tao. Ang magpapakilala sa mga kaibigan mo, ang magpapakilala sa kasama mo sa trabaho, ikaw yung magpapakilala sa kanya. Ikaw na nakakilala sa Panginoon ang magdadala sa kanya. That is your input mga kapatid. That's our input to God meron kang kalagayan na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Meron kang kalagayan, mga kapatid ko, no, na sa pamamagitan mo. No? Kaya nga sa wikang Tagalog, sabi ito, upang ngayon sa pamamagitan ng iglesia. Yung iglesia, pag pinaltan kong pangalan mo, upang ikaw o ako, upang sa ngayon sa pamamagitan mo. ikaw, ako mga patid ko, may ipakilala sa pamunuan. Sa kapangyarihan sa kalitan ng kapuspusan ng karunungang Diyos. At ko, no? Wala namang ibang magpapakilala dyan. Hindi naman ba muli ang Diyos. Hindi naman muli bababa ang anghel. Mga kapatid, bubuhayin muli ang propeta ng Diyos. Bubuhayin muli si Moises, mga kapatid ko. No? Kundi meron ng purpose, mga kapatid ko, yung tinawag, yung kanyang iglesia ikaw pala ay gagamitin ng Diyos para ipakilala, mga patid ko, ang ating Panginoong Isu Kristo. The wisdom of God. Who is the wisdom of God? 1 Corinthians chapter 1, verse 21 to 24. For since, in the wisdom of God, the world did not know God through wisdom. Ang sabi doon, sapagat yamang ang karunungan ng Diyos ay hindi nakilala ng salibutan, ang Diyos sa pamagitan ng kanyang karunungan, hindi rin nakilala ito mga patid. Kung hindi nakilala, wala nakakaalam nito. Walang pumapansin mga patid. Ang sabi rito, it pleased God through the folly of what we preach to save those who believe. Ang sabi nito, ang Diyos sa pamagitan ng kanyang karunungan ay kinilugdan ng Diyos na iligtas ang mga nagsisimpalataya sa pamagitan ng kamangmangan ng pangangaral. No. Yung sa pamagitan ng salita ng Diyos. No. Kaya napakalaga ng salita ng Diyos sa buhay ng tao. Without the word of God, mga kapatid ko, no. nung hindi ka pangaralan, mga kapatid ko, no? nung hindi mo marinig pa ang salita ng Diyos, the Word of God, mga kapatid ko, ang salita ng Diyos, the wisdom of God, ang ating Panginoon sa Kristo. Ang sabi nito, the Word did not know. No? Walang nakakaalam nito, mga kapatid ko, kundi sa pamagitan ng pangaral ng salita ng Diyos. No? Kaya napakalaga ng pangaral. No? Kung i-way back ba natin, mga kapatid ko, sa nakaraan, no? Yung salita ng Diyos sa Pilipinas, siguro sa radyo hindi mo napapakinggan, sa kalsada wala ka pang naririnig noon, no? Sa bus wala ka pang naririnig noon. Sa church wala namang ganitong pangangaral noon, mga kapatid ko, no? Pero salamat sa Diyos, no? Nung dumating na sa atin ang salita ng Diyos, ang karunungan ng Panginoon, no? Na sa pamagitan ng salita ng Diyos, no? Tumanggap ka sa Panginoon. Naniwala ka sa salita ng Diyos. Nung pangaralan ka ng salita ng Diyos, nung tinanggap mo ang Panginoon. Alam niyo kasi yung salita ng Diyos, mga kapatid ko. Sa Hebrews chapter 4, verse 12, no? by the word of God. No? Sabi doon, ang salita ng Diyos ay tulad ng tinatawag na espada. No? T tulad ng isang tabak na mayroong magkabilang talim. Na tumatagos ito, pumupukaw ito mga kapatid ko. Hinahati nito mga kapatid, hanggang kasukasuan ng buto at espirito. no? Ganun yung salita ng Diyos. Kaya kapag nakarinig ka ng salita ng Diyos, akala mo ikaw yung pinapatamaan. No? Pero ang totoo mga kapatid, ang salita ng Diyos ganun talaga, no? Sumusugat siya sa puso natin. Sumusugat siya hanggang kaluluwa mo, hanggang dun sa pinakabuto ng 'yong mga buto mga kapatid ko sa Luke chapter 1, mga patit ko, verse 47. No? Sapagkat sa Diyos, no? walang salita na di may kapangyarihan. Tignan nyo, mga kapatid ko, pag ginamit mo yung salita ng Diyos, no? Misal sa mga may sakit, pag nagagamit mo ang salita ng Diyos, mga kapatid ko, no? gumagaling siya hindi lang siya gumagaling sa physical, hanggang pinakaloob, mga kapatid ko, nararamdaman niya. Yung kapatawaran, mga kapatid ko, ng Diyos sa kanya. Amen. No? Hindi lang, mga kapatid ko, sa panglabas niyang katayuan, mga kapatid ko, na siya ay gumagaling hanggang sa kanyang kalooban, mga kapatid ko, hanggang sa kanyang puso at kanyang isip, mga kapatid ko, hinuhugasan ng Diyos. Hallelujah. Ganun ng Diyos, mga kapatid ko. amen? Amen. Kayang gawin ng Diyos yun. Ay pumunta ka sa psychological, mga kapatid ko. Mabrain -ma -ma yung isip mo, mga kapatid ko. Magkaroon ka na tinatawag ng palatag, pero parang merong doubted pa rin, mga kapatid ko. No? Hindi kasi naman salita ng Diyos yun. Hindi tulad ng salita ng Diyos, mga kapatid ko. No? Pagka ng ang narinig mo, mga kapatid ko, bumabasa yon ng isip ng tao. Bumabasa sa haka ng puso o laman ng puso ng tao, mga kapatid. Ko. Lahat kaya niyang gawin, mga kapatid ko. Ganun yung salita ng Diyos. No? Kaya nga pag ang Diyos nang pag nagpatawad mga kapatid ko, no, kakaibay nararamdaman mo. No? Pag Diyos ang Diyos nagpagaling sa iyo, ibay nararamdaman mo mga kapatid ko, no. Kasi ng ang Diyos mga kapatid ko. No? Pag siya ang gumawa mga kapatid ko, hindi gawa ng tao. No. Pag siya ang gumawa mga kapatid ko, hindi lamang ito gawa ng tao mga kapatid ko. Kapag ang Diyos gumawa, perfect ito. Ito ay matuwid. Ito ay malinis. Pag ang ay gumawa, mga kapatid ko, sinisigurado ko sa iyo, ito ay laging tama, mga kapatid. No? Sabi doon, but those who are called, both Jews and Gentiles, Christ, the power of God, and the wisdom of God. Siya yun yung karunungan ng Diyos, mga kapatid ko, na hindi nakilala noon. Hindi pinansin ng mga tao noon. Hindi pinakilala ng sanlibutan, mga kapatid ko noon. Pero salamat ngayon mga kapatid ko sa pamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Sa pamamagitan mga kapatid ko ng Iglesia ng Panginoon mga kapatid ko. Hallelujah! Sa pamagitan ng mga tao ng Diyos pinakikilala ang ating Panginoon. Praise God. Amen. Christ Is the promise of the Son. Simon Peter replied, You are the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered him, Blessed are you, Simon Barjona, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, You are Peter, and on this rock I will build my church. and the gates of hell shall not prevail against it. Nung kausap ng ating Panginoon si Peter, mga kapatid ko, kanyang pangalan ay Simon, Peter and Simon, siya po isa lang, mga kapatid ko. Nung pinangangaral siya, nangangaral ang ating Panginoong Isokristo, nandun si Pedro, mga kapatid ko. At yung mga tao hindi siya kilala, tinanong niya si Pedro, ikaw Pedro, ano ang pagkakilala mo sa akin? Sabi ni Pedro, you are the Christ. Sabi ni Pedro, Panginoon, ikaw po ang Kristo. Ang anak ng Diyos na buhay. Ikaw ang Kristo, ikaw ang anak ng Diyos na buhay. At sabi ng ating Panginoong Sus, Mapalad ka, Simon, sapagkat hindi pinahayag ito sa iyo ng laman at dugo. Walang sino man sa kanya, mga pati ko nagsabi, uh, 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 Pedro, kilala mo pa itong si Christ? si Kristo ito, ito yung tunay na anak ng Diyos. Ang sabi ng Bible, mapalad ka, ang sabi sa kanya ng ating Panginoong Isus, mapalad ka sapagkat hindi sa pamagitan ng dag, dugo at laman na ipahayag sa iyo ang bagay na ito. Napakaswerte mga kapatid ko, mga kapatid ko ni Simon, mga kapatid ko. Kaya sabi sa kanya, Blessed are you, Simon Barjona. Hallelujah. For flesh and blood has not revealed this to you. Hindi sa pamagitan ng dugo at laman, nakilala mo ako. Hallelujah. Hindi lamang mga kapatid ko, si Simon ngayon ang mapalad. Alam mo ba, ikaw ay mapalad din ngayon mga kapatid ko. Sa pamagitan sa ito, na hindi nahayag sa iyo ng kanino mang tao ang pagkakilala mo sa Panginoon. Kundi no. ang sabi doon, but my Father who is in heaven. Mapalad ka, Simon Barjona, sapakat ito ay ipinahayag sa ng Diyos. Hallelujah. Kaya sino man nakakilala kay Kristo, mga kapatid ko, pasalamat ka. Pasalamat ka, mapalad ka, mapalad ako. Hindi pinahayag ito ng kanino mang tao, mga kapatid ko, kundi ang nagpapahayag nito, yung nandun sa taas, ang ating ama, mga kapatid ko. No? Hindi pinahayag ito sa iyo ng lamat, kundi ang ama na nasa langit ang sabi niya kay Simon. Kaya ikaw at ako, mga kapatid ko, ay mapalad din. Bakit? Sapagkat tinanggap mo ang Panginoong Isokristo, mga kapatid. Maraming tao, kahit pangaralan ng salita ng Diyos, hindi tinatanggap ang Panginoon. Alam niyo bakit? Sapagkat hindi pinahayag sa kanila. Nandun ng Ama sa langit, mga kapatid ko. Pasalamat tayo, no? Sapagkat sa atin sumilang yung mga bagay na to. Sapagkat sa atin nagbigay ng liwanag ang bagay na to, mga kapatid ko. Nakilala natin ang Panginoon. Kaya nga ikaw at ako ay narito ngayon, mga kapatid. Hindi lahat ng tao napapahayagan na ng ganitong bagay, mga kapatid. Tingnan mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, mapalad ka. Sabi ni Ped, ng ating Panginoong Sus, mga kapatid, Peter, I found this rock. I will build my church. Itatanglo, itatayo ko ang aking iglesia, sabi ng Panginoon, maging ang pintuan ng hell o ang pintuan ng Hades ay hindi makakapanaig laban sa kanya. Eh itong church, ikaw, mga kapatid ko, ikaw at ako, mga kapatid ko, no, ang sabi ng Panginoon, hindi makapananaig sa'yo. Merong promise ang Lord, no, merong promise ang ating Panginoong Isokristo, even the gates of hell, o maging ang pintuan ng Hades, hindi makapananay sa church. Kung dumanas ka ng pangihina, o ka mag hindi makapapanay sa iyo ang kahinaan. Kung dumanas ka ng pagkabigo, huwag ka mag hindi makapananay sa iyo ang kabiguan, mga kapatid ko. Kung dumanas ka, mga kapatid ko, ng mga karamdaman, huwag ka mag hindi makakapanay sa iyo ang karamdaman kung dumalas ka ng pait o mga pagsubok na sari-sari na hindi parang hindi pa pangkaraniwan, no? Huwag kang alala Hindi makapananayig sa iyo Ang sabi ng ating Panginoon, upon this rock I will build my church, even the gates of hell shall not prevail. No? Nakita na ng Diyos yung pangangailangan mo. Darating ka sa mga ganong bagay na sari-saring problema pero huwag ka mag-alala. Hindi yan sa sa'yo. Sabagat ang church ibibuild yan ng Diyos. Siya mismo ang gagawa niyan. Siya mismo ang magtatayo niyan, mga kapatid. Siya mismo ang magpro-protect sa'yo niyan, mga kapatid ko. Siya mismo, mga kapatid ko, hallelujah, ang magbibigay ng guard, mga kapatid ko, para siguradong walang makakapanay. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid ko. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Three. church was one result of the Holy Spirit arrival at the Pentecost. Yung church, mga kapatid ko, the first church in New Testament. No? Doon in that Acts chapter 2, alam na natin ang nangyari na yon. During the Pentecost, mga kapatid ko, nandun sila. The disciples and the apostles of God gathered together in the upper room. But dumating, mga kapatid ko, in the day of Pentecost, no? Ang sabi doon, when the day of Pentecost arrived, ang sabi doon, suddenly, they came from heaven. Bumawa galing sa langit ang Espiritu ng Diyos. And divided the tongues as a fear to them, and rusted them. Nanahan ng Espiritu ng Diyos in the day of Pentecost doon sa mga Apostle ng Panginoon, doon sa mga disciple ng Lord. Sinigurado niya mga kapatid ko no, na ang mga apostles, na ang mga disipulo, yung mga believer mga kapatid ko, the church of God mga kapatid ko, ay pananahanan ng Espiritu ng Diyos. Hallelujah. The charts must dwell by the Spirit of God, mga kapatid ko. Ang Diyos ang gumagawa nito, mga kapatid ko, para protectionan niya ang gawain ng Panginoon, para ito, mga kapatid ko, ay may Espiritu ng Diyos, mga kapatid. Hallelujah. Sabi doon sa 4, they were filled with the Holy Spirit. They speak in other tongues. Nagsalita sila kung Tagalog siya, nagsalita ng papuri para sa Diyos. Kung siya ay Amerikano, nagsalita siya ng English para papuri sa Diyos. Kung siya mga kapatid ay Greek, nagsalita siya ng salitang Grego para purihin ang Diyos. Kung siya Chinese, nagsalita siya ng Chinese para purihin ang Diyos. Kung siya mga kapatid ko, hallelujah, ay iba pang mga salita, no? Ano pa bang alam natin? Kung siya ay bikol, nagsalita siya ng bikol na papuri sa Dios, Hindi yung Chinese, nagsalita ng Amerikano. Tapos magpupuri din pala sa Diyos, hindi din pala sasabihin. Siyempre, sasabihin niya sa ng lingwahe niya ng papuri sa Diyos. Kaya sinabi doon, they speak with tongues mga kapatid ko dahil kanya-kanyang lingwahe, kanya-kanyang lahi, nagsalita sila ng iba't ibang wika ayon sa wika na ibinigay sa kanila ng Espiritu. Sinilita nila yung mga papuri sa Diyos. Mga kapatid ko, may Maysaya doon, nagsalita ng Bisaya. Sabi doon, may Arabian, may Grecian, mga kapatid ko. No? Nagsalita sila, mga kapatid ko, ng iba't ibang wika. Yung mga Galileans, nagsalita sila ng mga wika, mga kapatid ko. No? Kita ng mga tao doon, nasaksihan ng mga tao, paano sila nagsalita ng iba't ibang wika. Ang sabi doon, mga kapatid ko, the fellowship of the believers. At ang sabi doon sa 42 to 47, no? all things in one common. Itong napakaganda, mga kapatid ko. The church must be in one common. No. Common teachings and the fellowship devote themselves Sabi nyo, they, they are in the fellowship. They are in the breaking of bread. Selling their possession, belongings, distributing mga kapatid ko, those who are needy, mga patid, Doon sa mga nangangailangan, ibinigay nila yung kanilang mga pag-aari. They are all in one common. One heart. The church must be one heart. The church must be one mind mga kapatid ko. Ang iglesia dapat, ang mga anak ng Diyos dapat iisa lamang ang isang goal. Pagmamahal. Pagbibigay, mga kapatid ko. Doon sa gawain ng Panginoon. Pagdadala ng kaluluwa sa gawain ng Panginoon. Day by day attending in the temple of God, breaking of bread, praising God. Hallelujah. Sabi doon, And the Lord added to their number day by day. Doon sa mga, mga naliligtas, mga patid. Yun lang yung kanila. Nagkaroon sila ng isang pag-iisip. Praise God. The church must not be divided. Kahit maraming department, kahit maraming program, But there is all in one accord. The church must be in one common, one mind, mga kapatid ko. Kundi para mapapurihan lamang ang Diyos. Mapasalamatan man lamang ang Diyos. Mga kapatid ko, binibigay nilang kanilang talento, hindi para sa kanilang sarili, para papurihan lamang ang Diyos. Binibigay nilang kanilang mga possession, hindi para sa kanilang mga sarili, kundi para papurihan ng Diyos. E binibigay nila ang kanilang sarili, mga kapatid ko, hindi para tumanyag sila, kundi para papurihan ng Diyos. Para pasalamatan ng Diyos, mga kapatid ko. Para dakilain ng Diyos. Hallelujah. Para makita ng mga tagalabas. Hallelujah. Kung paano magpuri at magmahal sa Diyos. Glory to God. Blessed be your name, Lord. Number four. For the last, mga kapatid. Ko. Church planting was one fall major goals. Napakainang mga kapatid ko itong si Pablo nang tawagin ng Panginoon. Nang tawagin siya mga kapatid ko sa mga believers, sa mga Gentiles, according sa 1 Corinthians, mga kapatid ko, no? Hallelujah. Para mangaral doon, mga kapatid ko. Acts chapter 11, 9 to 26, continue the integration of international church. So parang unang-unang church, mga kapatid ko, we come the international church. Itong lugar, mga kapatid ko, na yung Antioch. Ito lamang yung mga background, mga kapatid ko, paano nagtayo si Pablo ng church. Even the Cesario Maritana, mga kapatid ko, no? in the uh, a uh, place of the Gentiles, mga kapatid. No. Sa pamagitan ng mga, sa pamagitan ng pangangaral ni Pablo, si Pablo mismo din naniniwala siya, mga kapatid ko. Acts chapter 19, Paul believes that Jesus is the truth, object of faith. Malaybal sa ating Panginoong Kristo so mga kapatid ko, wala na sigurong ibang paraan pa, mga kapatid ko. No, sa ating pananampalataya, siya yung pinaka true object. And the one mediator to God. Kaya nga sabi ko sa inyo nakaraan, no, siya yung pinaka mediator. Siya lamang yung tanging paraan para ikaw at ako ay makaabot sa Diyos. Siya lang mga kapatid ko yung pinaka mediator. No. Parang tao ay makakilala sa Panginoon. But now, mga kapatid ko, no, hindi na kailangan muli ang Panginoong Sokristo si bababa para mangaral uli. mo. No. Hindi na muli mabubuhay si Pablo, mga kapatid, para mangaral muli, mga kapatid ko. No? Yung tinatawag na command must be transferred to the church. You are the church of God ikaw rin yung isang object ngayon, mga kapatid ko. Ikaw din yung isang mediator ngayon, mga kapatid ko, para doon sa mga tao makakilala sa Panginoon. Ikaw ang gagamitin ng Panginoon, hallelujah, para dalin sila. Hindi sila kusang pupunta sa church. Amen? Hindi yung kapatid mo kusang pupunta sa church. Hindi sila, mga kapatid ko, yung kusang pupunta dito. Kundi ikaw yung pinaka-object para madala mo sila sa Panginoon. Ikaw yung pinaka-mediator, mga kapatid ko, para sila ay makakilala sa Panginoon. Praise God. So he preaches that he preaches Jesus in doing so preachers against the idols in Ephesus. doon mga kapatid ko sa Greek, no? Si Church of Ephesus. Nakipagbaka din doon si Pablo, mga kapatid ko. Nagtayo siya ng gawain doon. No? Giniba niya yung mga kapatid ko yung naniniwala sa idols ni Diana, mga kapatid ko. Kasi si Diana is also a goddess of beauty, mga kapatid ko, during that time. No? Maging si Diana may malaking templo doon para lamang sa kanya. Doon sumasamba yung mga tao na niniwala kay Diana, pero pinuntahan niya ni Pablo. Ginigiba niya yung mga ganong paniniwala, mga kapatid ko. Yung ganong mga false teaching, mga kapatid ko. Pinakikilala niya ang ating Panginoon. No? Sana magkaroon ganon. Tapos na ako, mga kapatid ko. Praise God. Balik tayo rito sa Ephesians chapter 5, verse 25 to 27. Husband loves your wives just as Christ loves the church and gave himself for her. 26, to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. And to present to herself himself as a radiant church without slain, stain stain, or wrinkles or any other blemish, but holy and blameless. Itong analogy na binanggit ni Pablo, hinalintulod niya, binalik niya parang tinatawag niya yung the origin of church. Hinalintulad niya ang church ay tulad ng mag-asawa. na ang kanyang asawa dapat minamahal niya, hindi niya sinasaktan, no? Parang ganun yung ibig sabihin ni Pablo, mga kapatid ko, sa ating mga binasa kanina. Ang sabi doon, sa ibang translation, Husband, love your wives, seek the highest good for her, and surround her with the caring, unselfish love. Just as Christ loved the church and gave himself for her. Binibigay niya yung pinaka uh, tinatawag na highest caring, highest good. No. Seek the highest good for her. Nahanap niya yung pinaka maganda, pinaka mabuti. Sa 25, husband love your wives, seek the highest uh, 26 so that the, he might sanctify the church having cleansed by her and washing with with uh, of water with the word of god alam niyo ibig sabihin mga kapatid ko isang araw ang church ng mga kapatid ko will presented to our christ kaya kailangan ang church sabi sa 26, ito'y kinakailangang malinis. Kailang kailangan itong walang dungis. No? itong mga kapatid na i-present blameless, without blemish, without wrinkles, without stain. No? Parang tinatawag kailangan perfect sa salita, mga patid ko pure. Ganun dapat yung church. Kaya nga sabi doon, by washing with her through the word. Kailangan yung church laging nakakarinig ng salita ng Diyos. Kaya meron tayong Bible study, meron tayong prayer meeting, no? para malinis tayo, para ma-present tayo isang araw yung mga narinig nyo yan, yung mga inatinan nyo yan, hindi dahil mga kapatid ko na merong programa ang church. Yung mga department na ibinibigay sa inyo, yung mga ministry na ibinibigay sa inyo, hindi para mga kapatid ko, hallelujah, meron kayong gawain sa Panginoon. No! Ito'y ginagawa ng Diyos. Ito'y mga programa para ihanda ka sa isang bagay na napakalaga sa Panginoon. Mga kapatid ko, you will present as a bride of Christ. You will be washing by the word of God day by day. Kaya ka nagpipray. Kaya ka nagpapalinis araw-araw. Bago ka kumain na nanalangin ka, mga kapatid ko. Bago ka lumabas ng bahay na nanalangin ka. Bago ka magsimula ng trabaho. Bago ka gumising, bago ka matulog na ka. Dapat na preserve ka palagi, mga kapatid ko. It will present to her himself as a radiant church. Sabi doon, mga kapatid ko, sa Amplified, so that in turn, He might present the chart to Himself in a glorious splendor without spot, wrinkle, or such anything but that He should be holy. Means set apart for God. Blameless. Holy, set apart. Ikaw ay set apart tayo ay sini-set apart. Ang church ay sini-set apart, mga kapatid ko. No? Kaya mga kapatid ko, tayo ay pinalalago ng Panginoon. Kinukultivate tayo ng gusto ng Diyos. Dinidiligan tayo ng salita ng Diyos, mga kapatid ko. Inaayos tayo ng salita ng Diyos. Inaalis sa atin yung mga bagay na hindi nararapat para sa atin. No? Kailangan may present tayong blemish. Without blemish, mga kapatid ko. Without stain. Yun yung analogy ni Pablo, mga kapatid ko. Dapat doon sa church, ganun dapat siya, yung kapatid ko. Kaya pala, pa, mga kapatid ko, no? may mga programa ang church. Hindi para dahil meron lang tayong program, mga kapatid ko, para magkaroon tayo ng ministry. Hindi, mga kapatid ko. No? Ang, kaya ginang nangyayari yung mga bagay na yun para ma-present ka ng Panginoon. No? Without spot. Praise the Lord. Bago tayo tumayo mga kapatid ko, nice kong atawagin yung UPM. Praise God. Ka. Kaya tayong lahat. Salamat sa Panginoon. Bago tayo tuloy yung magtapos, meron akong bibigay sa inyo, John chapter 15, verse 16. Ibitahin ko yung mga UPM malubapet mga pati ko. Praise God. Nawabasan nyo naman siguro diyan. John chapter 15 verse 16. Sabi po ng ating Panginoong sa si Kristo, You did not choose me. But I chose you. And appointed you. So that you might go and bear fruit. Hallelujah. Fruit that will last. So whatever you ask in my name, the Father will give you. Ako hindi ninyo hinirang. Yan ay totoong tahas ang sinabi ng Panginoon. Na ibig sabihin, walang isuman sa atin na pumili sa Diyos. No one is choosing God. No one like it. Walang gumusto kahit hindi Sabi ng Panginoon, ako hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko. You did not choose me, but I choose you. Hallelujah. Praise God. At aking kayong inihalal. Oh, hallelujah. Praise God. Upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga. Glory to God. Glory to God. Merong sinabi ng Panginoon, ikaw at ako ay kailangang magsiyaon at magsipagbunga. Church, when Christ choose you, when Christ choose us, binigyan ka ng isang bagay na ililagay sa iyong kamay, sa iyong puso, sa iyong balikat, you might go and bear fruit. Hallelujah. Sabi ng Panginoon, huwag ka maglala. Ibinagay sa hell shall not prevail you. Hallelujah. Upang ang manatili ang iyong bunga upang anumang ang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay may ibigay sa inyo. Glory to God. Praise the Lord. Puri ng Panginoon. Aawit ang UPM. Let us pray to God. Let us worship the Lord. Thank you.